Saboy tayo dyan mga ko. Sa ngayong araw na to, gusto kong pag-usapan yung 30 questions na binigay sa akin ng mga grupo ko sa bagong sinalian ang Baguio Influencer. Shoutout sa inyo lahat. Salamat sa pagbibigay ng mga tanong sa akin. Salamat din sa background ko ng music. Mga manok. Gusto kong sagutin isa-isa. Wala kasi akong maisip na i-content dahil hindi ko pa nagawa yung ibang video. Kaya ito, nanghingi ako ng 30 questions sa aking mga kagrupo na kung pagbibigyan sila, anong itatanong nila sa akin. Umpisa ko na sa number 1. Anong feeling ng magkaroon or bumuo ng isang pamilya? Hindi siya, hindi siya komportable. Sa totoo lang, strange feeling. Hindi masabi na ready ka, kahit na may pera ka o ano. Parang pag nandyan na, saka mo lang masabi na ready ka. Masaya, at maraming pagbabago, marami kang babaguhin sa sarili mo, kaya parang masaya na mahirap, nakakapagod, ganun. Pero bawi lahat pagka masaya kayo. Saka parang naging naging unpredictable yung energy mo, saka yung utak mo. Hindi tulad ng dati na pag ayaw mo na. Pagka hindi pwedeng ganun. Pagka may pamilya ka na, parang hindi ka pwedeng mapagod. Parang ganun. Hindi ka pwedeng magkasakit. Number 2, ano ang feeling mo sa pagiging isang YouTuber vlogger? Discuss ko na to sa dati naming vlog eh. Kaya kami nag-vlog kasi para mag-document ng sarili namin. Kaya nga, hindi kami into kung ano yung... Siyempre, nag-try kami na mag-bookbang kasi may product nagpe-present sa amin nag-sponsor. Nag-unboxing kami kasi siyempre, yung mga product na binibili namin, kaya na-unbox namin. Yung document lang namin. Nag-vlogger, anong feeling? Anong feeling? Masaya. Kasi nado-document namin yung sarili namin eh. Alam mo yun, nakakagawa ka ng legacy sa family mo. Pwede nilang panoorin. Pwede nilang disregard din naman. Siyempre, dalawa yan eh. Pero, pwede mong balik-balikan. Yun yung pinaka-isa sa the best. Pwede mong balikan. Pagka, wala kaming trip ni Mal, minsan binabalikan namin yung 2019 videos namin. May anak, oo. Opo. Number 3, may anak. Opo, dalawa po yung anak ko. Si Asayas Endivor at McKenna Laurent. Yan. Dalawang boy. Anong feeling ng isang influencer? Anong pinaka-worst na pagsubok na dumating sa inyo? Dalawang tanong agad to, number 4. Anong feeling ng pagiging influencer? Sa totoo lang, hindi ko masabing influencer ako. Kasi hindi ko alam kung may na-influence nga ako sa mga videos namin. O ano ba? Kasi pag influencer, parang you're making difference. Diba? Parang, kaya hindi ko alam. Anong feeling? Hindi naman ako ganun kagaling kasi hindi naman kami ganun kagaling. Kaya hindi rin namin masabi. Pinaka-worst na pagsubok na dumating sa amin is sa amin ngayon, parang wala pang worst. Siguro pandemic. Hindi, depression. Pagka nade-depress ako, tingin ko yun pa lang. Siyempre ako yung haligin ng tahanan. Tama ba yun? Tama ba ang haligin ng tahanan magulang? Tatay. Basta siyempre, ako kasi yung nagpo-provide. Ako yung provider sa amin eh. Kaya hindi pwedeng mag-give up. Tapos syempre bilang lalaki, parang expected na ikaw yung magsusupport. Pero may time na nagkaroon ako ng anxiety attack. At naku-cure namin yun, nagtutulungan kami tungkol doon. Ganun siguro pag artist, tapos ginagalawan mong mundo, hindi na, alam yun, parang hindi na inaasahan. Yun Basta ganun. Number 5, lahat ng pagsubok na dumating sa inyo, naisipan bang sumuko? O hindi, explain. And sa mga pagsubok namin sa buhay, hindi kami nag-isip sumuko. Nag-isip kami mag-rest. Parang ang pinagkukuhanan ko lagi yung yung mga nabasa ko noon na libro, parang na podcast. Parang pagka may problema ka, dumadaan yan. Kasi nasa lahat ng tao dumadaan yan eh. May mga kanya-kanyang war yan eh, sa utak, sa paligiran, sa sarili. Yung sa sarili pa nga lang, mahirap na eh. Basta hindi kami sumusuko. In case of depression, inaano namin siya deep rest on. So, kailangan, nag-on yung deep rest. Kaya yung katawan mo, parang humihiwalay sa isip mo. Parang mga ganun. Yun. Hindi kami sumuko. Hindi kami susuko. At papatuloy lang kami. Good question yun. How do you see yourself as an influencer? Sakto lang. Hindi naman kami sobrang influencer kasi.
sakto lang, hindi naman kami talaga yung magaling na influencer. Ano kami, kung gusto niyo mag-subscribe, subscribe kayo. Pero may mga time na namimigay kami sa mga kaibigan. Diba? Pero itong taon na to, hindi na kami namimilit. Hindi na kami nakikialam. Kung gusto niyo mag-subscribe, subscribe kayo. Kung ayaw niyo, okay lang din naman. Suporta lang din. Pagkakilala, mga tropa, kaibigan, pamilya. Yung iba nga, di mo kilala pero nagsusuporta Pero salamat, yun. Hindi ko alam Parang yun naman. Hindi namin nakikita yung sarili namin sobrang so tingin ko filmmaker o ano ba, nagdo-document lang kami ng gusto naming sabihin. Kaya nga sabi dapat mag-focus, dapat galingan, dapat ganito, ganyan. Hindi, wala kaming pakialam doon. Basta kami magdo-document kami, ganun. Sa gawa lang kami ng gawa para may mababalikan kami in the future. Do you sometimes compare yourself to someone? Explain. Oo, nagko-compare ako sa sarili ko tungkol sa ibang tao. Lalo na sa mga kaibigan, mga kilala, mga natulungan na ano ba? Kino-compare ko yung ability ko to do something. Tapos, syempre, bilang tao, hindi yan mawawala sa'yo na mag-compare. Sa akin kasi, kino-compare ko yung sarili ko sa mga taong nag-start ng magbago sa buhay nila. Na hingi lang sa pieces of advice dati, tapos ngayon maganda na yung result, tapos ikaw na yung hiningin, ikaw na yung challenge na mag-umpisa dun sa bagay na gusto mo, pero hindi mo pa ma-start kasi magkaiba kayo ng state ng mindset o buhay, parang ganun, o sabihin mo sa pera, magkaiba din. Yung bigat nitong sunod na tanong, pang 8, what life lesson did you learn the hard way? Sa akin, 3 life lesson. Siguro pinaka-hard yung humility, yung pagpapakumbaba. Kasi dumating sa point na na dami kong pera. May negosyo ako, maganda yung kita. Dumating sa point na parang hindi ko feel na kailangan ko yung pamilya ko kasi nanghihingi lang ng pera, ganun. Parang ganun yung feeling, pero hindi sila nanghihingi talaga. Nung panahon na marami akong pera, ang yabang ko. Invest lang ako ng invest. Tapos pag nawala, walang pakialam. Nung nabaon ako sa utang, nawala lahat yun. Ako na bumalik sa magulang ko, nahihiya ako kasi napakayabang ko nun Parang feeling ko hindi ko sila kailangan. Pero kailangan ko pala sila. Kaya yun, yung pagpapakumbaba, isa sa pinakamahirap. Kasi kailangan, pumunta pa ako sa point na nahihirapan talaga ako na parang, wala akong kaibigan na malapitan halos. Kasi nga, dumaan ako sa depression, dami kong utang. Kailangan ko pala yung pamilya, ganun. Isa yun sa yung humility siguro. What do you wish you spent more time doing 5 years ago? Spend more time 5 years ago siguro yung kasi nagawa ako marami akong bagay na nagawa self-development, matinda ako mga training. Siguro na lang, travel. Kasi hindi talaga ako nagta-travel. Simula nun, parang nag-travel lang ako pag may company picnic o kaya pang company outing sa trabaho, saka family outing. Tas Baguio, Manila, Baguio, ganun lang. Hindi ako nakapag talaga outing. O hindi ako nakapag-travel. Hindi ako nakapag-explore. Nung nakilala ko lang si Wanda, dun lang ako nag-explore. Siguro yun. Travel, hindi ko na-enjoy yung travel noon. Siguro yun. Kung bibigyan ka ng pagkakataon makausap ang Pangulo, anong itatanong mo sa kanya? Siguro hindi ako magtatanong sa Pangulo, maghingi lang ako ng pieces of advice kung bakit kung pwede baguhin yung mga sistema. Sample, kung pwede ba tayong magtanim ng mga fruit-bearing trees na napapanahon sa bawat streets, bawat city, para tumaas yung production ng food. Kasi tumataas yung demand, kaya tumataas yung price. Tapos, di ba di ba may ugnayan kasi yung supply and demand and cost. So, ang demand natin, tumataas kasi dumadami yung population. Yung cost, tumataas kasi yung supply natin same pa rin, sila pa rin yung mga nagtatanim. Kung gagawa natin ng paraan na every city meron siyang nakadesignated, every street na fruit bearing trees, tingin ko bababa yung cost kasi yung demand tumataas, tapos yung production may mga free food, so bababa din yung nagugutom, ganun. Meron ako sa liyam sa Pangulo. Tapos yung system of education na dapat baguhin. Yun siguro, baguhin. Kasi yung education, masyado siyang primitive. Hindi na siya adaptable o hindi na nakaka-adapt ngayon. Yun naman. Yun mga kosa, nakasampung tanong na tayo. Siguro puputulin ko na rito kasi yung ini-edit ko ngayon nasa 9 minutes 29 seconds na. Itong first 10 question pa lang. Siguro every 10 question, putulin natin para upload natin sa mga susunod pa. Medyo mahaba yung mga tanungan
Salamat sa lahat ng tanong, salamat sa lahat ng nai-participate. Sana makontento kayo sa sagot ko. Kung hindi, comment lang kayo sa baba. Salamat kay Tita Opi sa pag-sponsor ng mga pabango namin. Mga Victoria's Secret na pabango. Saka ano ba to? Basta ganito. To, salamat Tita Opi sa pag-sponsor ng mga pabango namin. Salamat pa rin ulit sa Grinding Stone pag-sponsor ng damit ko sa araw na to. Sa mga nag-subscribe, salamat. Sa mga hindi pa, okay lang din. Goods lang yon. Gawin nyo lang yung gusto nyo. Kung gusto nyo mag-subscribe kayo. Kung hindi, okay lang. Walang problema. Pero wag na kayo mag-unsubscribe. Hindi, okay lang. Bahala kayo. Yung sa next na upload na lang, siguro ito yung tanungan part 1. Tapos na. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Hindi siya